National ID or Philsys ID registration. How to register online for National ID or Philsys ID. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So ngayon, nandito ako sa website ng Philsys, that's register.philsys.gov.ph. And ang gagawin natin ngayon is magre-register tayo online. Ito yung step 1 para makakuha ka ng National ID. Gamit ko ngayon yung computer ko, pero sa inyo kung gamit nyo is laptop, tablet, or cellphone man yan, pwede rin. Basta pumunta lang kayo sa website ng Philsys. Again, that's register.philsys.gov.ph. So, proceed na tayo. Ito yung step 1. Online to. Kung nakapag-register ka na before dun sa house-to-house na ginawa ng mga personnel from PSA, hindi mo na to kailangan gawin. Either step 2 ka na or step 3 ka na. And mahalaga na dapat wala tayong double registration. Kung di impossible magkaroon tayo ng issue sa pag-request ng National ID. And also, itong system na to is open for now sa mga resident Filipinos lang. Sa mga resident foreigners, hindi pa to available at the moment. So, click ko na itong proceed. And then, i-enter ko dito yung Philippine mobile number or email address. And take note lang na kung mobile number ipoprovide mo, i-ensure mo lang na yun yung permanent mobile number mo kasi doon ka na makaka-receive ng mga updates about sa application mo. Kung confirm ba yung step 1, kung anong gagawin sa step 2, or sa step 3 naman, kung makaka-receive ka na ng PhilSys number, doon ka rin nila i-update through the mobile number na ipoprovide mo rito or email address. So, proceed lang tayo and enter ko na dito yung either cellphone number or mobile address, kahit na ano naman pwede. And click ko na tong I'm not a robot, and then click send OTP. And dito sa email address, kung dito kayo nagpadala ng OTP, i-check nyo yung spam folder nyo katulad ng ginawa ko kasi dito siya napunta sa spam. So, try kong i-report na spam to. Pero for the meantime, enter ko lang tong code ko. Or copy ko pala to. And then report na spam. And then dapat mapunta na siya sa inbox ko, which is ito na siya. 923582. So, enter ko lang to dito. And click ko na yung verify. And ito yung privacy notice. Pwede nyo itong basahin further. I-ensure lang din natin na yung ipoprovide nating information is accurate or totoo. Kung hindi, magkakaroon tayo ng violation na pwedeng magkaroon ng penalty or pagkakakulong as mentioned dito sa baba. And kailangan ko lang kumpletuhin lahat ng information dito. Yung first name, middle name, last name, and suffix din. Yung gender, required din for Filipino or resident. Filipino lang muna yung option na available sa ngayon. Marital status kasi hindi naman to mandatory. And blood type, kailangan din natin mag-provide ng info. So, kumpletuhin ko lang lahat ng to. And dito sa blood type, kung sakaling hindi nyo alam yung blood type ninyo, pwedeng unknown. Pero sa akin, since alam ko naman, lagay ko na rin dito. And dito sa blood type, napakinggan ko sa isang interview na kung mag-indicate ka rito ng blood type, kailangan mo magdala ng document na mag-support sa blood type mo. Like, siguro, medical record mo na nakalagay doon yung blood type mo para ma-ensure lang na tama yung nakalagay dito na info. Pero kung sakaling hindi kayo confident or comfortable i-declare dito yung blood type ninyo, pwede nyo piliin dito yung unknown. And then date of birth naman, and then also yung birthplace. After nung birthplace, permanent address and present address naman. Yung permanent address or present address pwedeng magkapareho or pwedeng magkaiba. Like sa akin, may permanent akong inuwian na bahay, yun yung ilalagay ko rito. Present address, let's say nangungupahan kayo ng matagal na sa lugar na yon, pwede nyo ilagay yun dito, which is ilalagay ko rin naman dito sa present address ko. Pero sa inyo, kung pareho yung permanent and present address niyo, ilagay nyo na lang yung same address dito. So, kumpletuhin ko lang to. And nakumpleto ko na lahat ng information. Dito sa baba, kailangan nating i-indicate kung saan i-deliver yung PhilID natin or National ID. Sa akin, sa permanent address na lang. And then, mobile number and email address ilalagay ko rin dito. Itong email address and mobile number, dito ipapadala yung mensahe tungkol sa registration natin sa Philsys. So, mahalaga na active to. And click ko na tong next na button. And nagkaroon tayo ng error. A technical error occurred and the operation cannot be completed. Any data provided may not be saved. So, yung marital status, lagyan ko na rin ng info.
So, lagay ko is undisclosed. Try natin yan. And then, click ko na ulit yung next na button. And dito, medyo matagal siya. So, ang gagawin lang natin is dapat hintayin lang talaga natin na mag-proceed sa next step. Huwag muna natin siya i-refresh. Kung nagkaroon ng error, i-click lang natin yung okay. Pero hintayin lang din natin na mag-respond yung page para mag-proceed sa next step. Kasi ganun yung nangyari sa akin. Katulad nito hanggang ngayon wala pa. Pero after a few seconds, magkakaroon din to. So, tinignan ko na rin yung oras. And ito na yung next step, preview na. Kanina yung fill out online application form, yun yung unang step. Sa preview, ensure natin na tama lahat na information para hindi tayo magkaroon ng issue sa national ID natin. So, tama naman lahat ng info. So, click ko na tong I have duly reviewed the entries and then save and exit tayo. Thank you for providing the demographic data. Appointment setting in selected province will begin on May 7 pa. And ngayon ay May 4. Do you want to register another person? Sa akin, hindi mo na ako magre-register ng ibang tao. Ako lang muna. So, no. Finish. So, kung may gusto pa kayo idagdag, pwede din naman. And then, yung book application ID, ito yung application ID ko. Hindi ko pa ito mabuksan ngayon. Wala pa akong maklik na kahit na ano. View acknowledgement, hindi rin siya clickable. And then, book, modify appointment. Click natin. So, loading na to. Sorry, registration centers are not yet available near your present address. Please select the nearest city to check for other registration centers for your Step 2 registration. Stay tuned via Philsys website, link to register centers for announcement on the opening of more registration centers nationwide. So, click kayo okay. So, sa ngayon, hindi pa kayang mag-book ng appointment kasi daw sa area ko, kung saan ako nakatira, wala pa raw available. So, mag-update na lang tayo sa mga succeeding videos kung paano makapag-book na dito and also paano makapag-proceed sa step 2. And so far, wala pa ako na-receive na updates sa email address ko and sa mobile number ko. Siguro makaka-receive tayo next time, which is ipapublish ko na lang sa next video. So, kung may nakikita kayong video sa baba, it means na ito na yung kasunod. And for the meantime, kung wala pa, it means na possible hindi pa ako nakakapag-book or wala pa ako na-receive na updates from Philsys ID. So, subscribe na rin kayo para maging updated kayo sa mga upcoming videos sa ipapublish namin. E sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button and this Media Tech Library. See you sa next video. Bye-bye!